O, baka siguro. Baka hindi sigurado. Baka siguro nga eh. Gusto mag-order ng tubig, sabi mo. Doon na lang tayo kay Parok, minom ng tubig. May soft drinks ka naman. Baka ano? Sigurado na. Hindi naman pwede magbago yun dito. Muslim siya. Tapos meron. Siyempre, di ba? Lumagas pang style. Lumagas mo sa ano? Palitan niya. Mapait na magaspang. Ay, yung halo yan na jar-jar. Tikman mo magaspang sa ngalang-ala. Sige lang. Sige. Titikman natin yan lahat. O, Para tikman. hindi siya mundo, para siya balakan. Mamaya research natin sa Google. Balakong. sa office na eh. Bakaon. Ha? Bakaon. Uwi mo. Ibenta mo sa kasama mo. Gusto niyo po ito Sabi na. Ikaw yung pasensya. Ano ka bangos? Ano yan? Parang Tuloy nga ba yan? parang Hindi, buti. akala ko te, doon sa kanila yung kubo. Ako na una eh. Ay, di ko na kasi sana. Okay lang. Hello. Kasi walang manok dito kasi. Ayoko na Meron naman. Akala ko na Ha? kasi. Di ba? Magaspang sa ano. Hello. Ganyan naman talaga ang buwan. Ang sarap. Hello. Hindi ka marinig. Ito gata. Hindi ka marinig. Hindi ka marinig. Ang glass na ako. Kaya nasisigaw. Nasaan ka? Hindi kita marinig. Saglit lang. Kain muna ako. Wait lang. Kakain muna ako. Hindi kita marinig. Order ka na ulam. Hindi marinig. Kami ko yung bataan. Pinabang nila ang bataan. Ano yan? Wait ka? Hindi, ay, Sumangkin mo? Ba't umili naman sige? May butterfly doon sa ano. Ito. Paggabi pag daw hanggang ngayon ito. Kapag pang service ko. Saya Sa mismong ano niya. Gusto niya. Natapag doon yung kurtina. Solo niya. Ang laki-laki. Makulay yun. Brown. Wow. Ang laki. Baka binalaw siya. Kagabi pa daw yung doon. Ba't nilibing na ka? Natot. Ba't ang tagal? Wala daw, ano? Anong sabi niya wala pa? Makati. Diba? Diba? Ayaw maalam. Hindi, bakit? Makikita mo pag bagong luto. Dahil marami. Pag konti na lang, tagal. Baka hindi nila hinilas. Asan si ano? Sabi. Hindi wala kami simbahan eh. Hindi naman sinabi kung saan pupunta. Ay, ganun? Sinabi ba sa ganyan? Alas. Ay, na kayo. Last na kami doon. Okay. Sabaw. Yung nga pala ang naisip ko daw pala kanina, nakalimutan ko. Sabi ko sa inyo ka sa bawin. Nakalimutan ko. Naalala ko yung sinabi niya, sinabihan mo pala ako. Ay, na. Sabi niya kasama. Pero wala, sakit daw yun.
traffic, no? Napakami. Naglakad kami mula simbahan. Nauna pa kami sa mga sasakyan. Traffic eh. Exercise. Sana nabawasan ako 5 kilo. Buray. Agad. Paano? Sumuli kanin. Mahal. Kasi ako pwede nito. Ulam. Problema nga eh, wala na akong kanin. Sabi ko kung silang kainin ko kanin, hindi ko tinubog. Tagal na ako. Tinanong ako ni Ate Salvi kanina. Sabi sa akin ni Ate Salvi, dito to take it na kakain. Ng ano, ng ay saan tayo magkikita. Sabi ko kay Telma, sabi ko lang, wala niya, masasabihin mo. Tagal na nito pinadala na rin. Ano ba? Bangas na agyo. Hindi ko sa makeup. Puno kaya. Nung Friday yata. Ay, hindi. Hindi ganyan. Wala na siyang ano, tilapia. Ang tilapia. Sarap sama dito. Sa ating sabaw. Mahilig. Dos na ate. Ate, dos na. Dos. July 2. Pero hindi ka na. Ay, naku. Siya ba yung impulse mo na nagtapang yan? Ilang araw na, di pa tulog. Kasi Numi pa na ata yung gano'n. Impulse ata ba? Kasi bani, nag-post na nagtatalim yung namatay. Kasi bani. Kumukuha yun ng talbos. Panay ang kanito ko. Grabe, sasakyan din. Ba't pinipilit yung mag-park talaga? Hindi nga pwede. Marami na nga. Kaya, nag-park. Magsisiksikan sila doon. Hindi nga pwede. Kasi ano nga, kung walang hulugan ang sasakyan, hindi puno yan. May hulugan na yun. Ito na mali, hulugan yun, parang pa. Wala kang hulugan, wala kang hulugan. Wala. Ayun, Asin. Malamig mo lang na. Asin. Sarap mo.
Kahit mo na may paredo sa'yo. Kawat na kaunan na. Yan. Inas lang. Kawat na kaunan. Hindi kumaan. May tanim kayo lemon? Ayun nga ako. Wala pang buong. Ay, ano, hilaw. Nireklamo si Ina, 3 dinar daw ang hindi. Mahal nga. Mahal nga. Sabi nga ni, ano, Sabi nila na sabi nga tatay. ni, ano daw, Sabi ko, may tanim ata sila ano yan. Janet. Sige, sige. Galing dito matanda sa ano to, Pilipinas. Wala pang buong. Alam mo yung binigay mo sa akin, na nung hindi niya ginawan jam. Si Magdalena lahat ang kumain. Ang sarap nga tayo. Wow naman. Ito nga kami bayad. Uwi na ka. Alis na kami. Ganda, tara, tara. May ano ka sa akin ba? Wala na. Slow, wet, panahon. Kumakain yung pwet mo. Ilis na. Si Ina at saka ako, sabay sa kusina. Naghihiwa ako, si Ina naman hinugasan niya yung ginamit ni Magdalena. Nakatingin sa amin si Sino sa kwit. Sa kwit namin ba? Sabi niya, I wish my butt like that. Kasi wala siyang pinidiretso. Mapayat naman. Bakit? Sabi ni Ina. Look, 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 look. Same size. Nag-exercise siya, ganun. Ang laki-laki na ng muscle niya dito. Ang payat na yung muscle niya. Para sa lalaki. Sino? Kasi na. Nagaganyan, pero ang muscle lang ay nakikita dito. Nakadikit na yung balat sa buto. Parang kasi lalaki. Ilis gan. Lata. Gusto niyo yung kanin. Kakain lang namin ng parang. Tapos nung ano, nagluto kami monggo, nilagyan namin yung charon. Oh, sarap. Hindi, sarap ng kain ng kasama. Hindi, ano to, YouTube. Hindi naman sila friend eh. Kung kaya nga, hindi man kami friend Hindi nun. sila friend. Wala naman siyang ka-friend dito. Sino lang nga, si Maribel Tata lang ka-friend niya. Gina. Rico. Pinakagusto yun, niluto ko din. Awak kami na nagkaon namin. Ano yun? Hindi naman niya kilala si Jan eh. Hindi niya man alam ang Facebook niya. Kahit nakita niya pa doon sa friends niya. Hindi nga ako kilala. Sabi nga sa'yo, sino ka? Sino ka? Sino ka na? Kailangan pa natin magkamin. Ayan ang kanin. Kadalawang kuha. Ano pala? Ay, dami pa doon. Ano yun? Busin nyo na yun. Ibalot nyo na lang sa atite. Hindi ko mag-bitbit. Natamad ako ngayon mag-bitbit. Nahanap ko nga yung bag namin. Hanap niya yung bag ko. Ilan din naman ako bibili ng marami. Wala naman pambili. Hindi wala tayong supot mo. Kaya nga ayaw ko magdala para wala akong bitbit. Ay, yarn lang. Bibili pa lang ako ng yarn. Ha? Yarn. Kanino? Galad. Kanino? Doon, sabi niya dala. Thank you.
Ano oras pa mo sa doktor? Wala na. Basta pa ba? Basta wag lang lalagpas ng alas 7. Sarado na daw. Namimili. Ayaw mo na lang sa Parang hindi maswerte ang ano niya. Restaurant. Kasi lang pa sa ano eh. Dami nang nagpupa dyan. iyo. Wala hindi nakiklik. Upahan nga natin ng ano, disco. Hindi mo alam, dami na nakahirerang pulis. Wala naman lang. Dali na sa lalo. Bakery. Bakery, Philippine bakery. Pasok po. Philippine Bakery. Try natin. Tapos may mga fishball. Kaya, Philippine Bakery, no? Tapos gawin linggo lang bukas. Kasi trabado yung tapos magbubukas. Pasok kayo dyan. Tanghali na lang. Magbubukas sa launa tapos pagtapos mo na misa. Kain dyan. Baka kalabas sa ano sa lungga alas 12 na pasado. Ano ba mangyayari? Hindi na uwi na shit. Agoy. Agoy. Uwi na na shit eh. May kumakain pa, ibalot nila. oh, kasi uwi na ang curfew na. Kasi kayo, Alas na kayo, bilisan na. ibalot nila. Ay, talaga natawa talaga. Ay, Makisip kasi kayo. Galing na. Galing mag-isip ka. hindi ko ma-imagine. Mga kalabas ng buhay, alas 12, tapos ako na simbahan. Yung media. Maglalakad, pala ko na yung media, alas 12. Nagluluto. Ay, wala na. Nakaswerte. Nagsiway. Alas 6 na pinapauwi na yung mga tao kasi magliligpit pa. Ibalot nyo na lang. Malay mo, di ba? 2 hours lang, marami ka ng binta. O, di. Income mo, ano yun, Kahiling ko extra, lang. extra income. Yung bayad sa upay, wala ko sa kalate. 500 JD. Ay, ko. Mama. Magpo-post ka syempre, sabi mo, ganito lang ang open, di ba? Facebook. Hindi, bukin nyo lang comment. Ganito lang ka mo ang ano, ang open ng Facebook. Sabihin sa mga comment, huwag ka na magbukas. Tutupay ba? Ano kaya ibabayad sa upa na yung sahod mo sa amo? Yung sahod sa amo, ibayad sa upa. Naloki na. Sasara na naman. Ay, Makailan na dyan, ano? parang doon. May ano ba doon? Meron pa. Kung kumakain sila nila ng lugar. Magbabalot ako ng tissue. Ate, pwede bang hati lang yung kalahati ng ano? Sabihin ko, yellow lang. Pwede hati lang tayo. Pwede yun.
Pwede. Buko pa mag-order, tayo na naman natin. Hingi ka na lang ng ganito. Hingi ka na lang ng basa. Makakain lang ba? Hindi ka na lang ng bawo, wag baso. Binibili yung baso. Ito, Dad. Kain ka pa, ano, usang marami kang kanin. Ano kaya? Hindi naman ako pwede kumain ng kanin. Hindi ako nakakain sa bahay ng kanin. Minsan na kami makanin. Last dos na. Di ba may gawin ko na halo-halo daw ano? Pwede pa ano ng halo-halo isa lang. Maya. Ngayon na, guys. Kaya lang kasi hindi natin maubos sa isa. Paghahatian lang namin dito pa na hindi na. Sarap nito yung may kamyas. Isupin mo yun, Asa. Ayaw mo na nga ng maasim, magkakamyas ka pa. Pero mas masarap yung asin yung kamyas kaysa ganyan, talero. Ganyan pala. Okay lang yun. Nakatayo pa naman yun, di palag-lag. Alam mo yung bra na binili natin doon sa pag-ikot, yung taga-hapila, ang ganda. Saan? Doon sa pag-ikot ng simbahan, ay, di ba nakabili tayo ng chinilas na parehas? Ang ganda. Ayun. Hapjidi yan? Oh? Sana bumili pa tayo. Ay, yung Sana bili, may mga- sana yung bili natin ito. Diba? Hindi ko siya type. Ako type 2 din, type 2, pero Alam mo kung bakit hindi ko siya type? Mabilis siyang mag-deform. Ganon? nag-deform na. Hindi siya maganda. Sa akin hindi. Gumano na ba? Tapos di ba malaki yung dito niya? Nagkukulubot siya dito kasi di ba malaki ito? Hindi siya maganda. Hindi ka tulad. Nag-focus na ganon. Sa akin, maganda yung sa akin dahil Flat kasi ang kahit hindi ako magdamit doon ng labas yung dito ko, maganda. Kahit yun lang ang exercise para mag-exercise. Hello, shout out. Hello, amiga Linda. Shout out. Thank you for coming, DJ. kumain kami ng kanin na napunta doon si Rika. Noon to. Kasi nagpasain si Rika. Anong ulam niyo sa Pinas? Hindi, mungo. Magbigay sa'yo. Kaya kami nakakain. Tapak na lang dati yun. Di ba pwede sa ulit? Ha? Matagal pa ano meron. Huwag lang dalhin yung bowl. Yung ano lang, pwede yan. Pwede. Huwag lang isabay yung bowl. Sabi sa akin ni Sima. How are you? Kasi huwag kang gagamit ng kutsara. Saka si Mama. Galit China. Ano pa makakain ko ng loro na? At yung mga tinidor. Wala daw sa next week. Tinidor tsaka kutsilyo. Ayaw niya ng kutsara kay Tata. Sabi ko, tumaba ka para tumabok ang quiz mo. Hindi po tumaba ako, wala nang pabili ng damit ko. XXX small yata yun. SS, dalawang S, small. Yung pinakamaliit, SS. Ano? Hindi na nakakabili ng bagong panty. Wow. Yung panty niya, noong pa din. Hindi naman nakikita. Kung nga din din. Lahat talagang pera. Kung may pera man siguro humingi kay Kaka, hindi dinadala niya sa kanila. Alam mo bang binigyan lang sa gatang ng pera ng 100 pang kain nila sa airport? Sina. Si Titi. Ay, buray mo. Buray mo. Pwede ba yung ako ng ganito? Pagkaan namin. Bawal na.
Pag naano namin, Kunin ko nga dito. Bakit namin pinggan? hindi ko nga alam eh. Bigyan niyo isa. Diyan ka na lang maganda. Dito na ako pinggan. Hindi, kasi yung halo para din tulog. Baka tikim lang ka pa rin. Kasi di ko makayaw po sa mga. Masarap yung halo-halo din. Lalabas ka sa loob. Ganito yung muna. Kala ko tutuloy mo. Sobrang ano. Ate yung tinututok. Sige, wag mo lang alisin. Hindi kailangan bawasan mo na siya. Ilagay mo daw yan. Okay mo na yung ice cream. Ilagay mo dyan. I-mix mo na yung ice cream. Alis mo yung ice cream. Wala ka pa. Ewan ko siya makakalayo si Hana. Ay, experience kami kaya hindi kami nagbabalot ngayon. Ay, bukay mo na eh. Hindi yan pwedeng ibalot. Hindi siya pwedeng ibalot. Pwede ko pa naman hindi. Dapat nakaano na. Open. Kung nung ano, kasi dati nilalagay ko sa rin kasi di ba tig-isa kami pinibigay ko sa kanya yung ano yung ano nilalagay ko sa rin tapos yung nakalimutan ko sa nilagay sa rin wala mo na ako siya kasi siguro dahil ako Mainit na yung ice cream. Yung ano, yan dyan, hindi. Pagkasarap ihalo. Kaya, asan ganyan lang. kukuha ako ng kutsara. Yung plastic kayo disposable. Bakit naman mo disposal? Meron naman ganito. Sa'yo na yung Asin. favorite mo nga yung mga di ba? Nakuha ko na yung mainit. Kapag ganyan yan, hindi pwede. Nakaranas kami dito. Napanis lahat. Isang daang balot. No, pamimigay namin ng Friday. Wala kami na ibang ganyan. Napanis? Panis lahat. Mainit kasi ang panahon ngayon. Hindi. Dinalot na namin, hindi siya mainit. Pagdating namin gabi, luto namin ng gabi. Pagdating ng bukas namin, naamoy na namin. So, ang gagawin tayo namin? Pero may nakakuha pa rin kasi pinipilit nila. Sira talaga. Alam mo bakit? Tubig. Malamig na yun ha, malamig na. Pero sa loob siguro, mainit pa. Hindi ko alam, pero ano, mahirap na yun ang init. Yung panahon kasi ngayon na iba. Ano ba tawag? Humid. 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 Yan ang tawag nila ng humidity. Humid. Iba kasi yung ano ngayon. Ang humid. Sa loob yun. Talaga masira. Ano ko konti? Hindi kasi na pinagahalo namin kasi gusto kami makakain na kami ng halo-halo. Okay, ganyan pa isa pa. Dito na lang ilalagay na yun. Hindi naman kumakain ko ng halo-halo. Makakain lang. Nagtatakang-takang lang. Pala na kayo dyan. Thank you. Saan mo gusto kayo? Dito o dito? Malutin. Malutin. Dapat dalawang gulaman, dalawa din sa kanya. Dali, bilangin dito. Tunaw ng tubig. Tapos ito ko na. Okay, Tunaw na yung tubig. Tunaw na yung yelo. Tapos, timbangin mo. Hati. Walang lamangan. Kasi meron na yun. Pag hati, walang lamangan. Kaya nga. Ilan na kaya ang nalagay ko na ano?
na ganito. Itapon Dalawa lang yata itapon ito mo eh. dito, tapos itapon mo doon sa karaan. Pagtingin tayo ng sing-sing kay Billy Koy. Anton? Size 9 daw. Kay Anton? O Pero dito sa sa Petra? pero hulugan. Ayaw ko kay Petra sa plado na yun. Yan na lang. Ano to, te? Mani. Saka ito naman. Ano naman. Gusto ko laging mani. Maganda yan. Sabi ni Ebe maganda kasi tag-init ngayon. Pang ano oil ng sipis. Ang dami na dyan. Yung yellow naman, yellow mo na yellow. Hindi pa nga kalahati dito. Ano kalahati? Ate tayo, te. Sayang, nahulog ko sa kinuha. Sayang na makahulog lang. Wala kang 5 Oo. Sige na, te. Te. Ayaw ko busog na. Sige na. Hawa ka naman. Ate nga, ni. Sige na. Ay, masarap. Masarap lang talaga ang puto dito. Masarap ang puto dito. Ang puto dito, ang Kasi nahulog ko. mas masarap dito. Baka kami dumikit na ginto. At saka malalaki pa. Masarap. At saka malalaki pa. Gusto ko ang... Dati-dati ayaw ko talaga ng puto kasi nakatikim ako na pag Oo, dati ayaw ko yung... Dati ayaw ko yung bumili ng puto. Pero alam mo kinanay yung fairness. Malapit masarap. ang ilang lata na hindi ko malaman ano yun. Hindi naman kasi pare-parehas. Kaya ayaw ko nang kumain ng puto pero yung tinikman ko ito, Hindi naman kasi lahat pare-parehas. dito ako talaga ano sa puto. Pero sa iba dyan tintang hindi masarap. Friend. Iba di ako bumibili ng puto. Bibili ako Spanish bread. Ganun. Minsan. At ano nga lang kami? Makulong. Ay, dati ka sa Hindi, kumain din dati. Di ba? Dati ano lang yan, Habang kagura ka, kagurang din siya. buhay. Buhay na nunal. Siyempre, alam nga mag-akian. Pero ito, malaki na sana ito. Inaano ko ng, anong tawag yan? Kasoy oil. Para lumiit. Kasi nagbabalak siya. Kaya hindi lumalaki mula nung ano, tumandaan na ako din yung talaga. Lalaki man, nilalagyan ko agad ng kasoy. Dati rin sa samban na yung ano niya. Parehas kami, pero dikit siya sa ilong. Yun nga, naramdaman ko. Hindi siya marunong mag-alaga. Pinalaki niya, nagkabuhok. Ito dapat malaki na ito eh. Sabi ni Ivy, dampi-dampian mo ng kasoy para bumalat siya. Tanggalin mo yung ibabaw. Kasi buhay ito hanggang ilalim. Meron talagang buhay, meron namang hindi. Hindi siya lalaki. Dito nga, meron ako dati. Ang ginagawa ko, nilalagyan ko pa ng eyeliner para lumaki siya. Nawala. Yung nilagyan ko na nilagyan, nabutas, nawala. Ito nilalagyan ko doon dati ng eyeliner. Ngayon lumaki na. Kasi dati di mga natayan eh. O period yan. Nung elementary, high school ako, ano lang siya, period. Tapos lumaki na, nakikita ko na. Ngayon close pa rin sa Hindi ka nakakita ng mga kaluluwa. Hindi man kaluluwa. Iba, nakakita ka pa kay. Marami pa balahibo. Kasi kapre yun na ano. Kapre ang laking tao. Kapre. Puro balahibo. Yun ang kaibigan ko. Doon sa Kilamata. Meron talaga dun. Tapos ang bilis niya, ganyan lang siya. Tapos dalawang malaking mata. Siya yun. Hindi doon sa Pilipinas. Pilipinas. Kapre din yun. Ang laki talaga, Galon niya siya. Wala mang ilaw, wala man akong ilaw. Kapre yun. Ganyan, ang laki yun. Yung Saka duwende, ang liit na duwende. Ganyan lang siya. Masarap na halawa. tanis. Yan ang gusto nyo, tamis. Matamis yung ano, ice cream. Sarap na. Nakakain lang tayo. Pwede naman natin. Laki-laki. Hindi ko naman ako gusto eh.
Solo. Buti kung sa bahay, makakain mo pa ng ilang ulit. Kasi pag sa bahay, di 3 beses ko yung pagkainin. Tatlo. Yung isang ganito, 3 beses kung balik-balikan. Hindi pa pag di ba, lumambot na, babalik ko na naman siya. Nanalo sana ako ng second prize dun kay Maylin. Number 22. Meron na nakauna sa akin. Second prize. 22. 51 JD, 40 ang first prize, at second prize 20 JD, Ano pa na siya? 51 JD. Sayang. Ay, B, may nauna na sa'yo. Saka mag-celebrate eh. Birthday mo. Nagani. I need translator her to understand. I show Saan? Kaya pagalas. Ba? Saan banda? Saan yung kinakainan nila? Nalagina na kayo. Sara. Eh, sa Sara ba yun? Ayaw kumain dati. Sa balat. Fish market. Ah, Sa Sara. Sa taas. Sara. Sara. Masarap. How are you sure? Ay, nagkara na kami dito. Kaya na, ano po. Anong araw yun? Anong araw ang 30? Webes na yun. Pwede doon. First week tayo. Unang linggo. Hindi man natin naisama si Ate Salvi. Ayaw niya ng ganun. Ay, balat. There is no pizza. Close. It's close. Magtatangkilin ka. Hindi naman nagtutay ng balat yun. Gusto niya, gusto. Ay, thank you po na. Ay, dami na yan. So, kung matulog, Saka natin matulog tayo. you are looking too young. Diyan ka na lang matulog doon sa pizza. Baka nirecord na yan yung lalaki. Hindi pa may lumapos sa wali, patabi ko. You know, pumasok pa balon ng lalaki. Sabi ko, Sila pagkain dito. Thank May you. ginagawa. Ay, may ginagawa. May pinapagawa. Nagpipik sila. Meron pa lang tao. Baka, ay, close na ano, nakalak na yan, di ba? Napapagawa. May ginagawa sila. Baka iba na naman ang magmamanage. Hindi pinaliwanag doon sa kanyang mga asawa ko. Bigay mo coach ko. Ano naman kaya yan nandiyan ng humos? Pilipino kasi dapat ang mapagkain dito para ano. Karamihan dito Pilipino. Pizza, di naman may dito. kasi sa bahay kasi, kumakain ng pizza. Gumagawa Tapos na. paglabas ng pizza. Pero hindi papayag yan na kompleto siya yung ganito. Kunin na rin retail mo. Kunin na rin retail mo. Hindi naman ako pwede. Malaki Kailangan na na yun. rin. Minsan wala naman tao. Maraming tao dito pag Friday at Sunday lang. Pag ibang araw, hindi naman
Ganito. Casino. Marami nito ikaw. Nandiyan sila sa loob. Hindi mo kalabas. Patulog yan. Hindi na ako sa may magkaon ko sa mga ayaw dati. Lalo na sa mayo puti. Budang sige kaon mo. Nakalita mo lang magkaon. Nakarong makalimutin. Hanggang tuyo ko sa na. Pag ano talaga, imagine mo na yan, bakit may Hindi ko talaga masisi yan? na ano ka na. Noon ako parang Galaw? Naiilang ko na ako parang pag-ayaw. Maski pa ba kung masker, basta balaw. Di ba dati parang nagkaon Kasi basta balaw, mas iba kung masgadaan, makimayo ko talaga sa yung kutsara sa ng balaw. Di man, an appetizer yan, sa gilid lang yan, hindi naman talaga siko lang. Ba appetizer lang yan. Sakit ang mata ko. Pinapasarado niya yun. Alin na Yung bintana. lapit lang maano ang ano. Simento ito, malapit lang nilang naabot. Ano yan? Laki-laki naman yan. Dami yan, Pin. Baka naman yan. Hindi yan, malaki. Ba't malaki? Kulang pa nga ito. Di ba bigay ka sa akin na 5? Magkano ba ang bayaran natin? Tanong mo muna. Itanong mo muna, hawakan mo. Tanong mo kung magkano. Pagbatay, gusto mo gusto ka na. Kaya nga dapat kalapin lang palang kinaano natin. Kakain tayo, pero wala ko lang. Para lang makakain lang, makatikim lang. Huwag lang masiro. Ano? Sobrang tamis na yun, ano? Huwag lang masiro. Magkasama mo ako, maghati lang tayo. Kasi pagkasama mo si ate, wala siya. Hindi siya kasali. Tanongin nga muna kung pagkano. Ken! Magkano? Isang halo-halo lang. Ano na lang? Sige, tatlo na lang. Kaya may discount. Nay, pwede ko itong hilo. Hindi pwede. Hindi pwede yan. Magkano lahat eh? Ah, bakit ka bumubulawan yan? Chismis? Parang ano? Ano chismis mo? Bakit? Siya. Parang tumabaan. Oo. Nangyari na dito. May gubaw kami sa loob. Tapos siniraan ka. Ay, gulat ako! Gagulat ako! Let, pahin sabaw. Sabaw daw! Sabi ni sabaw! Sino hindi na sabaw? Ate sabaw! Ay, sabaw ko. Let, talabi. Anak daw siya nihiyot sa kanila, komisyon ka. Ay, tago ka muna dito. Ay, ano kayo? Kaya ano lang mo? Kaya niyo rin! Sabihin mo, Virgin. Sabihin mo, Virgin. Let! Sabihin mo, Virgin. Nalot ko sila, nalot mo taxi na eh. No taxi, come here. Ayaw, doon siya na din na come here. Come.
Sisigaw mong boyfriend. Bakit? Ang ganito, kahirap dito ako. Para Puro ano dito, single. dito. Nakalimutan. Yan, kasi. Magkano ba lahat? Sila lang babayan. Magkano na yun? Hindi. Share Mag-share kami. kami. Hindi pwedeng siya, hindi siya mayaman na. 9 and a half. Plus 2 and a half. 9 and a half. Sige na, ibigay. Kunin mo na yan, ay. Bibigyan ko. Bibigyan ko siya. Okay. Anak, sino sa bawala na ako? Thank you, Lord. Si ate ko po ako. Ang laki naman. Ay. Itapon. Ay, pera yan. Mukhang tense ka. Mukhang tense. Masusuka ako. Kain kayo ng masiba. Kasi ang dami mo kasi kinain eh. Masiba. Huwag mo akong galawin kasi Hindi kita ginagalaw. Tinatouch lang kita. Kinakalabit ka. hindi na yung kinain ko. Kasi baka mo kinain. Pati tayo magpapigil ng mga ano natin, ng mga bunga natin. Ano yan? Huwag mo nang i-ano. Iutang ako sa kanya. Huwag ka akong gagalawin. Tinihilo. Hindi na kita ginagalaw. Tinatouch lang kita ganyan-ganyan. Ako na yung kinagalabutan. Kunting touch na. Utang ko. Thank you. Ano ba yun? 5. Hindi ko malagay yan para hindi sa Ulam ko ito may buko. Ay, sige. Mali. Ano halo niya? Ulam ko ito. Wala na, kumain na kami. Ano? Hindi po may ano lang. Ay, wala sa bawal. Wala bang ano nito na? Ano lang? Kasi na ano namin. Thank you. Ihalo mo sa mga kuya na doon. Hindi pwede. May chicharon ka na? Action siya. Nay, bili ako ng chicharon na Magkano po? Panglagay sa munggo. Magkano po? Ano niya? Pwede naman kasi yung ano, di ba? Dalawa po na. Lagyan ako sa ano. Ay, tara, may sasabihin ako sa'yo. Hindi yun. Chismes? Guray mo na po sa linya. Mali ito, hindi ito cover dito. Nahanap ko yung cover ko. Ayan, hawak-hawak mo. Gulay. Guray mo na po. Kailangan niya talagang mahirap. Kasama ko ng lalaki. Ang pag-aanap. Sabi niya, nasaan yung takdi? Mamaya, may basurero na Amerikano siya tatawagin ko. Grabe naman. Sinero talaga. Sayang naman. Hindi, basurero siya pero naka-Amerikano siya. Sayang naman yung pagka-virgin ko na. Manager ko ng basurero, ito naman. Mga baliw na yun, baliw. Talaga natatawa talaga ako yung kanina. Nalata ko kagad lasing ko. Pero hindi pala siya lasing. Sabi nung lalaki, may ano daw na May kaunti. Pero hindi siya naraman kasi napag-usap pa nga siya. Ano na kasing tutumbo ba? No? Hindi pa siya ng gutom yun. Kainin mo yan. Ang padagdag ng dugo. Uy, sayang yun. Alam mo na, hyper daw siya. Papatayin mo ako. Sakit sa mata ng init. Kaya nga nagsanglas ako, lumuluwa mata. Pwede nang isara. Pansahog. Hawak mo mo. Meron kundi. Baka mo muna. Pangin ang Huwag nang isara. Kaya lang baka magbukang bukang. Ate, dyan mo na lang. Kasi wala nang dalang bagsin. Hindi nga ko mamimili. Ang tinatapalad nito. Ano ba itong ginawa mo? Hindi ba yan? Pagkain lang naman yan. Init-init. Pagkakas yan. Nasanay lang may tip-tip kayo. Nagpapalagay ako, di ba? Dito mo yan kay Utang. Ayun nga pala. Lahat ni Nagpipit ka kasi lagi ng bag.
Mamaya nga nilagay ang bag ko na ditiklop eh. Naalala ko din, may bag din ako na ditiklop yung kulay itim. Yung galing sa France. Hindi, yung bigay sa akin ni Ate Gina nung unang panahon. Ako yung binigay sa akin ni Rosimon. I've been sleeping. Yung unang panahon. O, diba? Ang Kaya hindi ko alam kung saan galing-galing. ko nalagay. Hindi naman halatang ano. Ano yan, te? 5. Dito na isang tupok na may kulay. Wala na siya. Ay, yung wonder na. Parang kawawa. Lahat may discount. Full discount na lang. Puro discount. Wala nila. Senior citizen. Nilagyan ko ng laway yung bag ko. Hindi nawawala ng pera. Yan po pala. Ganda. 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 Pangitong support. Supot. Ba't ang ganda ng puwet mo? Pag yung support, support. Ba't ang ganda ng puwet mo? Bakit ka mo? Oh, ganda sa'yo. Sa'yo to ganda. Aray ko, yung puso niya, dami ka ng puso niya. Napiti yung pisngi ko. Ay, ginalagyan didi ka. Nalagay mo na pala. Oh! Sabagli mo. Wala. Ganto. Ay, malaki ka didi ko. Pero mas malambot. Ay, siyempre. May nag-date. Taba yan. Lalaki na. Ilan taon na? Taba na pa yan. Baka pwede kong asawain yung isa. Pwede, pwede. Bigay mo sa akin. Pero na siya ko. Parang panganak ko. Kailangan ko ng asawa. Kailangan ko nga ng ano. Serious yan, ah. Nakikita mo ba kung tumutawag? Baliw yan. Kailangan ko jowa. Baliw ay. Baliw yan. Naswadi sa bao. Ano yan? Kulang yan na pasma. Dahil napasma ka eh. Kumain ka kaya. Kailangan ko ang jowa. Sabi ko kanina, tingin ang tingin sa kanya yung lalaki. Romy ba yun? Sabi ko na yung suta mo. Hindi Hindi ba kami ito? Hindi pakali yung Romy. Tingin ang tingin. Andun ba tayo? Tingin nga na tingin sa'yo. Wala nga ako kulay siya. Ikaw man lang lang kayo. Balakang ang malaki sa akin. Balakang ang malaki sa akin. Saan ba po pupunta? Sa katumatangay. Tambok na. Tigas mo. Matama man ako. Tigas. Tigas ito yung tigas. Ayaw, matigas. Mamasil. Nagbabardel ka. Ayaw ko sa'yo ko sa'yo kaninagas. Pag ano, mamasil yan. Masil sa kanya, hindi taba. Yung dito niya ang ang taba niya. Saka yung dede niya. Saka, pag matigas ang puwet, masil yan. Hindi taba. Ganda. Pag Malambot. pag malambot taba yun. Ate Des, bakit ka nagkulay ng buhok? Ha? Ba't ka nagkulay? Nagkulay ako. Oo, shampoo yun eh. Shampoo ko dyan. Ang galing Pinas. Kalukuhan. Shampoo colored nga. Ala, di ba sabi ko sa'yo, may shampoo colored na pinadala si Ivy. Saan? Doon tayo. Matatanggal lang. Natatanggal din po. Nag-shampoo colored lang. Hindi talagang permanente na kulay ito. Shampoo colored lang. Yung shampoo yan ng mga nagkukulay ng buhok. Yan yun. Shampoo yan. Para mag-permanent na. Oo.
Eh, Pag pero sa nagkulay, akin, di ba? walang May, kulay. may kahit ito meron din. Tinawa kung nagkulay yan, bakit may puti-puti pa, oh. Oh, Hindi parang may kulay ko. shampoo, hazelnut ang kulay niya. Sa akin, ulo na lang yung may kulay. Kasi di ba umaba na. Di ba nung maiksi pa yung buhok ko, nung nagkulay ako 2 years ago. Pag magkukulay ako, ay L'Oreal. Ganda yung L'Oreal. Agap na ako. Pero maya-maya ako tayo kita, maya-maya hindi kita kaya ko kasi. Appendicitis mo yun. Hindi man kita mayapaw, maano man kita, Sasakay naman tayo. Tara na para makarami. Saan ba tayo pupunta? Doktor, tapos balad. Malad. Tapos Ano ba uwi naman na. maunang doktor? O ba na? Doktor muna kasi magbalad tayo ang buhok natin ay ano. Magot mga singit niyo, pawis pa Kaya, yan. mag-sisend ka ba sa Kikas? Ay, oo nga pala. Send ka muna, dito muna kami. Papasend ako ko. Sasabay naman to. Kunti lang, 50 lang. Ano, akala nila laging marami akong pera. Saan ko na tayo nito? Di dito lang muna pala kayo. Dito lang muna kami. Mainit eh. Ayaw ko maglakad. Dali lang, attach lang ako. Talagang nakaputi. Hindi na paparapol si Lulu. Ano? Parang ako. Hindi na yan. Hindi naman. Uy, Parang magbayad na parang muna yung kisgan mga siya. taong Yung mga may utang sa akin, wala na. Pinalimutan na nila. Alam mo yung binigyan mo sa akin ganito na wala. Bakit? Kasi lalagay ko sa bulsa pag hugod ko. Hindi, Yeah, nawala na. Ba't kasi tinatanggal mo? Sabi ni Simo, huwag na magtagal sa tayo. sinabihan na kita noon pa Alam kasi mo, may may ano yan. bibi, pag nagaganyan ako, hindi ko na siya pinapatagin. Kasi sumasakit ang ulo ko. Kasi may radiation niya. Parang microwave daw yan. Sabi sa akin ni Simo, puntip yung Hindi kasi Bluetooth naniniwala in your eh. ear. Lasin mo, hapon nakalagay sa ganyan. Kapag may tumatawag sa kapuyo ko na pag Oo, hugod ko oo, nawala. Sa daan, nilakad namin yung aso. Tumawag si Ina. Tinatawag niya pala ako sa baba. Eh, lumabas kami ni Simo, linakad namin yung ano. Pag ganyan po, wala naman na tumalsik siguro. May May tingin. Wala na pa naman. May madilim. Baka may nabibiling ganito lang. Kasi sa paninda ko yung nata. May nabibili siguro. Nakalimutan ko pag tanong tubig. Ay, mayroon doon pa. May walis ting-ting daw sila. Ayun o. Doon o, sa ano, dulo, sa may basilisk. Siya to si Emma? Emma Tabios yun. Yung namatay yan sa amin. Tagal na yan namatay. Kaibigan niya. July 15. Tagal na yan namatay. Talaga? Ano ito nalunod? Parang may sakit. Binitbit talaga lahat. Pwede mo na rin iuwi. Bayad na yan. Bayad na. Hindi ako nakadagot. Earthquake in Southern Japan. Huh? Ngayon? Ngayon? Last 9 hours. 9 hours lang nakalipas. Alam mo, umuuga talaga yung ano niya. Oh. Oh? Alayo din naman sasakyan. Sumasayaw. May tsunami ito. Ay, July 5, kahapon. Ay, may tsunami nga. Ay, nako. Ay, nagiba yung mga, nagiba yung
earthquake in Southern. Buti walang nadaganan. Wala, nagkalaglanan yung paninda. Wala na, sige. Magano na pala. Yay! Ay, madam. Saan kaya siya? Daming bahay na yan, tsunami. Bye na.